everyone! Welcome back to my channel. I'm MariaVilla, and if you're new to my channel and you haven't subscribed yet, please do subscribe now and press that bell button below to get you notified once I have new uploaded video. For today's segment, I would like to share to you my skincare routine. It's not just all about your makeup, but it's also about how you take care of your face after you're wearing your makeup. So, yes. Before ko magsugod, mag-intro sa ta, ha? Shoutout di ay kay Lynette and kay Janilyn Nilo and sa mga friends nga nag-message sa ako and nag-ask kung unsay akong gina-apply sa ako ang face. So, mauna ni siya. I think it's more than 8 hours na kung nag-wear ani nga makeup kay di kan sa gawas. So, akong i-share sa inyo ha ang akong mga ginahimo after sa ako ang makeup. Of course, dapat lang gyud no nga i-take care nato ang ato ang face. It's not just all about makeup. We have 7 days in 1 week. So, kana ang 7 days guys, na ako'y days 1 or 2 days nga dili wala gyud ko i-apply sa ako ang face, as in no chemicals at all, like normal lang, murag i-rest lang ang ako ang face at least sa mga chemicals, kay even mga natural kuno nga pang-apply or pang vitalize or exfoliate sa ako ang face, it's still considered nga naa siya chemical as long as gikan na siya tindahan, not unless kung gikan na siya punuan, so makaingon gid nga natural siya. But if gikan na gina siya tindahan and nakapack na siya na nagina siya chemical, you cannot really say na it's really natural. Yes, if you agree. So, magtapol ba gyud tagyud og kanang in-apply sa ato ang naong no, labi na kung kapoy ka gikan sa work and or kung unsay mong gibuhat bisan na lang sa balay, kapuyan ba gyud ta, labi na ignag kagabi matulog na lang. So karon ang akong ginakuan, ako jung discipline raman sad na gyud guys. So ako jung ginadiscipline ang akong self na of course care sa ako ang face, kay gore na baya ko no niya kanang kinahanglan gid na mag-care sa to ang face. So yes, accept na nako nga gore ko. So mo na, I think you already saw yung review sa Beauty Derm. Actually guys, medyo mahal gid kaayo medyo mahal para sa ako ang Beauty Derm. So nangita ko og laing options na pwede na kong buhaton. Na-realize na ako nga di pud nako siya pwedeng ang Beauty Derm di pud siya nako pwedeng i-apply everyday kay manghapdos ako ang naong. So it means very strong gud siya sa ako ang naong, siguro kay manghapdos man. So karon nakakita ko og alternatives para di ko kapalit adtong kanunay adtong mahal kaayo no. So mao ni siya akong mga alternatives. Kuan lang siya, simple lang. Mao ni siya akong mga ginagamit pang tanggal sa ko ang face. Pang tanggal ko sa ko ang face. Ginoo ko. Tanggalon na yung face. Pang tanggal sa kong makeup, kani siya. Start na ko ani nga content kaning green tea. Minguyon gyud ko ani nga green tea, as in it fits to my skin type. And mag-smooth siya. And then, no need na ko mag-apply o cream, like night cream or something for protection, kay kani siya as in until tomorrow or pag mata nimo hydrated gihapon nimo hang face, dili siya mag-dry. And then, wa naman siya stock pag ngadto na ko sa tindahan nga akong gipalitan anis. Then, nakadung ko adtong the face shop. So, mausad niya ako ang nakita dito. Barato ra gyud siya. Kung asa hinon tong barato mo nauyon ako ang face. I'm thankful kay pang barato ra gyud ako ang naong. So, rice siya. Ang iyahang flavor. Ang iyahang ingredients na ay rice. And I think from Korea sad ni siya. Jeju Volcanic Lava. Mapalit ninyo siya sa The Face Shop. By the way, this is not sponsored for anything or this is not advertisement sa mga products, but I'm just sharing you kung unsay ako ang mga gina-apply after
makeup. Okay? So, mao ni siya. Sa giyon sa nakapag-care ako ang face. So, kani siya. And then, naasad ko yung ani. Ako explain after kung anong na ako'y daghang yung ani. Nasad ko yung ani. Jade roller. And then, of course, natay face mask. Which is, tulo na lang nahabilin. The face shop, pud ni na ko siya napalit. Very cheap. Cream. Kani nga cream sa Beauty Derm, pero paubos na siya na ako'y Nivea nga cream nga akong ginagamit. So, as I've said, na ako'y 2 days na di gyud ko mag-apply for anything bisag unsa no. Syempre, the next day mag-wear na sad ko og makeup. Again, na nasa chemical sa ako ang face. Mao ni ang akong na-notice mo usasad ni siya sa naka murag skin glass ang ako ang face, ang result. Kay after nako mo gamit ani ang ako ang face bisan walay makeup or anything kanira siya magsinaw gina siya diri hasta diri magsinaw siya until the next day proven siya nga maka skin glass siya pero I think kanang kuan ra siguro pud kung nara ka sa balay. I'm not sure kung ma-expose sad ka sa sun no. I don't advise this one also nga kanira gyud inyohang i-wear. Kung magawas mo and mo expose mo sa sun, of course, you have to wear sunscreen all the time. Yeah, murag baga-baga gyud ang akong makeup. Kani say akong ginagamit, Garnier. So, sa Garnier, una ko magamit ani, magwash asa ko sa akong face with my Beauty Derm nga sabon. So, after that, rest for 15 to 20 minutes and then kani siya. Dublyon jud na ko nga sure kung nga wala na gid siya mga dust and dirt sa ko ang face. So, kung maggamit ko ani, that's that time na ako'y cream. Simple lang nga cream, basta ma-hydrate ba mo ang face until the next morning. Once in a week also, mag-face mask ko. Once in a week only. Kani siya, ingon itong sales lady, murag isog-isog na daw ni siya. Kay murag serum something na puno ni siya. Ni mo ay murag pang beginners. So, gigamit na nako ang isa ani. It was very good. Also, wako'y nakitang mga cheche pimples diha. And then, barato ra sad siya. Balik-balik. So, kung mag-face mask ko, kani po akong ginagamit, Jade Roller. So, i-massage na ko ako ang face. Usahay sad, akong gamiton ni siya without anything. Basta lang ma-massage ako ang face. So, pang-lift ba kay tiguang na taday. Kinahanglan tag mag-lift ng atong mga wrinkles din ha. Kay, talawa. Pero makita na gina ko ang uban akong mga wrinkles. So, kinahanglan ko giani. Pang-massage lang, ana. Samtang na tanaw og mga movies or YouTube ana mo ni siya akong ginagamit sad mora to either wipes akong gigamit every na kay makeup or ug wa kay wipes hilamos ko o Beauty Derm gamit ang Beauty Derm nga sabon and then Garnier para mawala gyud totally ang dirt sa akong face and then Nivea. Pag mag-face mask ko in once a week, nasad ko yung Jade Roller. Or I can use the Jade Roller every night if I want to kanang di lang ko tapulan. And also, pwede na ko siya gamiton bisan katong akong gingon sa 2 days nga wa ko'y gina-apply, Jade Roller ang akong ginagamit. Kani siya natural gyud ni siya kay wa may something ingani pang massage raman. So, kaingon gyud ka nga perfect ni siya nga makaingon gyud kag natural. I'm not really good in reviewing products, I think, but I'm working on that one. Sa ako mga gina-share sa inyo ha, that is all based on my experience and sa akong skin type. So again, this is not sponsored and it's not advertisement sa any products or names sa shop. But I just would like to share to you kung unsay akong mga ginagamit sa ako ang face. Yes, sa akong face. That's all. I hope you enjoy watching. Again, if you haven't subscribed yet, please do subscribe now and hit the bell button below. And of course, like na rin and share. I hope to see you guys on my next video. Bye-bye!